Pinuksan kaninang uh, o kanina ang kauna-unahang drug treatment at rehabilitation facility sa Valenzuela City. Dahil dito hindi umano malayong may deklara ang Valenzuela bilang kauna-unahang drug cleared city sa NCR. Yan ang ni Bernard Ferrer. Ito ang Balay Banyuhay na hango sa salitang balay o bahay at banyuhay na nangangahulugang bagong anyo ng buhay. Isang five-story drug rehabilitation center dito sa Valenzuela City na nakatanggap ng akreditasyon mula sa Department of Health bilang freestanding residential without patient service capability. Itinayo ang pasilidad sa bisa ng Ordinance No. 603 Series of 2019 na ang pangunahing layunin ay may sa ilalim sa gamutan at rehabilitasyon ang mga individual indibidwal na nalulong sa iligal na droga. Iba't ibang pasilidad at programa ang aasahan sa Balay Banyuhay para sa mga drug dependent. Isa lamang ito sa pasilidad ng Balay Banyuhay. May komportabling higaan, lalagyan ng damit, at sa dulo, ang palikuran. Binubuo ng 36 na working staff ang pasilidad para sa epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga drug dependent. Anim na buwan hanggang isang taon ang posibleng itagal ng rehabilitasyon. Pag kayo indigent ay libre na kaagad. Malaking bagay na ho at katipiran para ho sa kanilang pamilya ito. Pangalawa po, ang aftercare program natin for 18 months To, uh, uh, mamonitor po ng lokal ng pamalaang kanilang progress. Naniniwala si Sen. De La Rosa na malaki ang may tutulong ng pasilidad sa tuluyang pagbabago ng mga nalulong sa na droga. Ito po ang pinaka-essence uh, ng uh, demand reduction kung saan yung demand ay mapabababa mo by rehabilitating the dalawang barangay na rin lang ang hinihintay ng Valenzuela LGU na malinis sa ilegal na droga upang maideklara sila bilang kauna-unahang drug cleared city at posible nila itong maabot sa pamamagitan ng bagong drug treatment and rehabilitation center sa lungsod sunod na planong gawin ng Valenzuela LGU ang drug rehab facility para sa mga kababaihan bernard ferrer para sa pambansang TV sa bagong pilipinas